Magandang buntag. Magandang buntag. Magandang kalibutan. Dito. Good morning. Ano po sa karinderya. Karon di ay, abanyabol na mo ro. Nami buko. Nami lamaw sa Bisaya. Nami sinugba. Nami bunggos. Sabi nung tangag bulinaw. Tapos may natayan with egg. So, ganahan mo. Nilihan mo may sa kwan. Sa blur. At bang sa ha? Silver. Sa blur. Sa blur. Ay laman is kwan. Ilan is Bernaldez. Wala, natawag mo na ba yun? Wala na may kada. Hindi ba mo katawa? Sila kay gwapa. Bukas pa ko. Nagwapa na ni Diyos ko itong pagwapa ni Kuan. Itong product nila ni Jerome. Na, ito may model. Wow, wow, nangawat. Ano mo ba nangawat? Hi, good morning, wapa. Hi. Gabi. Hi. Partner na, piki na. Partner. Bukas po sila. Tao. Ang ipagkita dito kamang sudan ron. Seday kanahan. Siguro, minin mo tos maraming nga mga ni kinaibo ko. Paman. Kamatis o pipino. Sinigang nga bangos. Tangan o gabi, pitsay, talong, o batong. Itlog with atay. Natayan ng itlog. Ha? Alit. O pansit. Always man yung pansit kadadlaw. Nami ba kong gulay nga munggos. Tangan o what? Itlog. Always ko niya mga itlog. Kung hatlog, wala na. O sari. Mara niya mga kandungan dawa. May tinunuan ron, kaya nagtinunuan may gahapon. Di, ang adlaw di tanan pareha. Nay mo sibot, nay way sibot. Kaya bawa na mo kung saan sibot. Dami kuan. Kuat kong prami, kinamos prami nga nay mo kaunog lamaw. Nara. O niya kamong pistoan ni. Kuan. Sabler, sa una kaya naman kunikon sa una. Namin ni burgeran. Ni milk tea. Maling lugar ha. A few moments later. Parang sarap ko magkakapad mo makikita trabaho. Sa 3 years na mismo malagngan. Kaya po rin. Yung sabta na istorya na. Sarang ko rin mabinin ng baga. Pagkain na anong damag-damag. Saka kayo palitan na lang yung kuwan matil o kuwan kambal. Hindi, kaya nung kutub na. Kasama na na. Dapat siguro na ka ng hawag kung dahon. Ang gabak ko. Sumbungan sa ito rin ang usapkan. Sumbungan na siya.
A few moments later. Ano? Kusilyo. Kuy, lahat man eh. Di man, hino na dugay ra nang dag, nadaot ra lagi pa siya. Pangita ko sino dito kusina. Upay mo kan ano ko to. Kami tagabay. Tiri, tagabay. Gusto rin na. Nagwapalik ka dahil. Ah, buya, sa may taon sige pa mo sa may dyan. gusto rin mo. Bata, laki body. Sa dun sa basta kay tambok. Guwapa, body, guwapo. Tapos nanay. Tapos durita. Nawa, mandari man to ganina. Mayas na. Tapos nanay. Okay, kutilyo nay. Kutilyo. Kutilyo ka mapalit ribuan. Pangit mag... ginawa mo kapadas. Hindi po naman kami na, kay Kwan man. Pahat man. Hindi po na kapadas ni Prami. Kapadas? Nagkapadas ba? Hindi po na. Hindi po nang kapadas, kay nakakiyay. Ang po. Kung Prami, punta lang kung Prami na mo. Ngayon. Panitin na. O, tanawa, hilog na lagi. Hindi man ko makakaundi ha. Nanawak ninyo. Kada mabangga dahil. Wala. Nagsagol po ko ron. Oh. Kaon, nagkaan kong mangga. Hala. Hala, ralami araba dyan tiro. Ralami araba dyan nagkapajasa. Ano na? Sinay ka Gaya pa na eh. Katura lang Damay sa daw, na damay. eh. Next batch range na eh. Ada aktivitas ay samdan. Hindi kay dugay man nila giibot. Aw giipo. Timo tarag tuwas nang inga nagbaho sa tambaw ang naon. Timo ta. Nga na lagi. Nagpakonsulta naman ko sa doktor sana oh. Okay ra tong mga bridge sa naon katong giinom undang na. O magburas. Nagagiginom. Ano man nun? Hanay. Hanay. Ang nagila, ang nagka... Hanay, lahat lagi ni. Naagtunan samdan. Samdan. Hanay, no. Tapos Tapos dili. dala. Samdan alis magpuan siguro mga Si Tira, yung pagkaganda ni kay... Pero dali na pero makalibang na mo nun. Sayang naman eh. Kira man oy gamay ra man nang. si Ali dito. Grabe pinagpakang manang. Kan Ano, si lahat Kados man. gahi. Parang pag-aapoy pakpakan. Ali, makakagay si Ali, may ka... Lipsa ra nang panit. Paito. Panin. Di uy ang bagaan ko na uy sayang na. Ilid sa naw. Sira, di ko. Wala po ka Saka magmay kubaw. Uy, nang satay. Kaya magtutukan. Nasaan si Tiri? Nalibang ka, Ter? Naman dito, dere. Dari ko dari kasi ko kanya. Dari na ko kay. Dari may un tanay kag ko ba? Sama yun, kid. Di ko. Naglo ko. O sa diyanan ay, Nag-uban lagi. Upload sila. tapos na TikTok to. Muli ba itong matuso ako yung balas Manila? Nasa awan? Usa ko na kumutang. Mula ka ka? Okay pa? Ba sila Tiri ba doon kay baba? Nabay na promos ticket ron. O pa, o pa ganyan mo. Sural. Naikisir ba ka promo? Nay, tutaman 2003. No, 2023. Uy, 22, 23. Hala, ito dami na itong kuwan. Suka. Sukasin. Ano ako mo sila ginamos? Kabagan ka pasasa. Tiri! Nagkasama ka? Nalibang ka lang? Hala, ang lami anang. Pero ang lami pag mo pinanitan. Grabe pag ka manang. Araw sayang ang unod. Abo ko sila nanay. Napi ko siya dito ngait. Kanay mo gipunit. Katuon. Nagpasiksi ka nang. Nisiksi lagi ka nang. Magkakanta luto. Umangin eh. Inam siguro pag-siksi ay. Ako ninungan siya. Matay pa naman ka. Ala ko na ito. Nalagay na lagi plato.
Kaya na, ano nga di ko makabuntag. Di ba ang kater? Oo. Pero wala ko sabay magtambay, di ko magsiksi, matambo ko. Ay, magkaon. Diyos ko ang crazy man. Para makasakado ka, kaya makakaon. Ano ba na yung luso ka na eh? Bye. Kinay, gusto na yung kakadan eh. Dami yan sarahan. Papastiri. Pag nagsan eh. Marami. Tir. Ano ka? Mali pero kung kakita. Tuloy mas marami tir. Ala, hindi ko naikag. Naikag ko pero makaya na. Aso. Hindi na si Zarang Wala, waliso! Magbuyawa! Hala, Wag sa bisa. Gamay! Nay! Hala na Hala. Sinyalan mo ka na. Kapayawan. Hindi ko na magpaliwat na. Dawa na daw. Nay ko ay Isa na tayo. Suka. Isa na tayo. Sa mga binhi na nanay. pamahalalay man na. Mantiro na. Natang. Wala na ikag si Ulit. Ang sarap kayo mag-on sa cellphone nga. Mo pa may pagkalibang ni dyan. Ako yun na. Ikaw na lang. Tilawi ko lang tani ko pa na iwan So, so ano, ano. sa tamis na. Yung na naiwala. Naitamis to sa una lagi. Tonos. Taon sa mo. Taon na kanday ko mga wala tamis. Tatari lamas na nay nang. Gusto ka nang. Di ko. Sama Ay, ko kanto. na na. Gamay. Di ko. Magli ko. Gamay na. Tapulaway na. Di na. Tagdira. Magantos day ko. Magaway nun ka. Tagdira. Ang antos. Ang mabadi yung mga hikap si Ali. Kakaon. Kaya. Ang nastiri lang eh. Ito yung mga na. Ano, labaw ko sa kumpulita sa ano. Kakagay. Ano, nasi. Matay. Ang dito sa gabi ginanag. Gurang siyam. Gana sa sabaw. Minsan na? Sa sabaw. Ratas na. Nangatin. Pala. Hmm? Ratas, iba natin sa ulit o kape. Ah, kate Julie. Kape nga. Kailan na klaro makalibang ka te. Gamay ray ka na. Hindi ko kape nga. Pungalan. Tidak. Nangan karon sa day mo nagkaon siguro kag daghang tubig. Apple naman to. Tubigan mo. Hindi ka hapon ang taturi. Mga alasin ko manihapon na ka. Kay. Sa Zoom. Ano ka bungahan? Sudugan mo ka mga gabi na. Di ba? Pula naman eh. May sakit-sakit-sakasin. Pwede mo lang nag-kuhan. At mo lang pag na problema. At mo lang naog. I-relax ray mo. Pula nga lagi mo. Pula nga. Pula nga. Bisag sa amin kang Hindi nagkaon ko pag mangga. Ang punha. Hindi taban. Kaya mo siya magabi. Dug ni. Bao, nga dug ni mo daw. Yari. Dali. Wala naman. Ano man? Dug pud. Masa na yung na ino, ano? Asahay ko na. Asahay, may ngawan man pong nanay, may magnay, wala sa ko kadug ni mo. Pero wala sila eh, bumbugas. Wala, lagi punasan kay nagnana. Sarang na. Tali. At saka na nagdatang tali. Makayawin mo sa muyaw. Mawala, yung ka-stress niya. Ano ba silos-silos ti, ano pa kuan-kuan, pero sa Nagkaka ka ng nagawa. silos pagkatil. Namdo silos, yung matabuha. Ikaw pa nga, hindi Ikaw ikaw ba pa. nga mag-get ang nag-bali. Wait ko hit. Ako di man. Sumangin. Huwag man ko'y kuanan nga ikasilos. Awa pa man, pitiri. Huwag mo nag-get ng nga. Urog na ako, makita niya mga kuan mo kasi magsilos. Ano mangawin mo ka? Paglaki mo yung magsilos ni Piri. Walis ka rin. Mag-away sila. Ako laki, inadyo na. Tuwa na naman dang. Inaadyo Sa'yo, ko ilin mo ba kami? isa? Okay, ne. Ha? Ako na yung kanta. Bawal. Ano ba nila? Pero di ka sa Hanoy din, ni Hanoy. ini kalibang. Pagudlo sila mong kuno. Tay! Kaya na. Mas Saan ka ba na, Tay? Madara. Madara ni Tay. Di man ka gahi tay kay murang ning lutong-lutong naman pa doon. Ay wa na dai na kay gihibot lagi sa pang usapay. Hindi naman Hanoy. Magulon.
Nay, baguhan sa kapayat. Si Ali kitang duga lang ito di mag... Guwaas. Magkanhan mo yun. Nay, baguhan sa pulag na ito ah. Bak. Ako? Baguhan sa pulag? Hindi, sila nang siya. Ano makabalik pala, sikap pala puteri. Lucy. Gusto? Kapit na. Hindi ako nilagay ko ito kag Manila. Nilagay ko Manila patabang. Bawas karta. Hadir kas kuang. Di hospital. Naago Mamaya. siguro diha. Kasi di na magmahalak na natin itong bilihon. Mahalak ka pero itong bayaran. Wala, may nga 1 million. Ano ko, may 100 ra. Dawa ka. 1 million nagbayad. Kung nga mo nagla for me. Nalo mo na niya. Sa hospital. Nalagi. Na makalapit mo tayo nilang Laplasan, nilang Alexi, nilang Alquintado. Basta pag ito lang, Lagi, pero napama-check up sa ining kadusi. Magsabot-sabot. day, after. Maminotas ingas cardiologist o sa isang Wala pa din eh. asa yung maadyo magpa-opera. Ito mo yung guys. Okay, pasalig ng kuwan, ng Alquintado, si Prasan niya nga. Okay, din, bisa mga sulbong private. O sa hospital na kung 100 ka Kami, pinabayaran. pagkita itong pa-opera sa Manila. Na pala may kwarta daghan. Di ba kaya kasi isla, nung kita ka gas, kastuhan, ganun na pumadukto niya. Ano, bakuan. Kaya makaluan sa Laplasan, nga ito tagtamang. Ano yung prasa di eh? Laplasan may, di ko ng mga, may sumentado. Dami na pasabi nga may mga pasyente nga na. Pero man sila bay, nagpa-opera sila bay. Kaya gastos sila bay, si Prasan naman yung tabang. Kaya nag-live doon, Prasan. Hindi kasi, si Prasan na yung muli ho. Ano, higurot na. Pagkain na, habang magpapangag. Malagi yung makitaan, puro magkompleto pa. Oo nga. Wala na kay bagang. Hindi ka na nagbagang sa kabaw. Ay, pangagari, dari po. Magubos po tuhod. Hindi na ano lang. Alas na tubangan rin mong Panganak ko at pangaharang yun kanya. Agad yung Carla dito sa ibabaw rin. Wala na yung Panganin na. urot na. Ang kanta. Iman, urot na. Kanar, ko kayo ikan mo kasi ibabaw. Kung si Baba naman ulang kayo, butong, para uma. Lamaw na po mo. May yung dessert na dito. Palis. Sa oras ah. Mga ibang plan ako. Uba na wala agad. Buko, butang Di ganit, ng ulbara, suan, iba po. Ay, ibap. Tangan tayo ibap paglamaw. Maputi. Iba po, kung jeans. Mamaya ang cost, bulay. Lagi maputi man na makaputi man ang ibap. Murag maputi ba ang gazang kulor. Kaya huwag ibap kaya mura na magtubig, di ba? Kung na ibap, mura sa jag mo. Puti. Naman ito sa usapong green na, gila nito mo nita. Oo, hindi na green to. Naging mo ko na itong kuan, nagluto ko gulaman. Ang Parang gulaman ito. gulaman. Sa ulo Basi ito. kung mo to nang nag-rain. Sige. Happy na kaawal. One. Ano ka? Ano lang kung kung Nila mo. Kaya ba, tigap ninyo, bumunta na bukas sa dapit, pinta yung kuan, yung kanina sa hospital, na pala yung anak. Ni mag... Oh, lagi mga ka. Advice. Advice sa referral, kahit may inquire o pila na Ano sa ba nilagay pa? May ikaw mo ko ano nga mga kung Dusi mo kuloy ng check. Di mo dungan. Dungan ka na ho, dusi city pa malaho. Dengan lang. Dungan na Sure ka? Mami kay Kung kalau kita mas tiri mo tingog, siguro di po siguro mo tingog. Doktor, pumunta na, tingog mo. Pud mo nang utana. Pumunta na ba kung asa na pagkakuhan, Pwede na. asa Wa pa ni mas nangin na sa ani kay obserbahan ka. Hindi ako balik ang gusto. Sikap mo na, pumunta na kag, pumunta mo na sa Pero kung ano, to lang may katong tambawa. Pangat no? Para kung kontrol nga di mo kasag-kasog ang... Nang kayo magtubuto. Dito yung may makadyo. Po may Ah, pero ginugay ka tan. Pagpalit, pag daan sa hospital, dito pa ka, niya mo pagkagdugay. Mga dito, sintom na dito ng buto-buto. So gani kay wag ra to makasahidan. Bantu, wag doktor sa isa, kaya ingin din nga. Ang doktor sa isa na ingin din nga. Ugya pa yung dawat na to. I-admit na.
Okay, add mo to. Ay, admit. Tuwang boy kos. Ubay siguro. Wow, namugas mo yung ngali. Pala naman ngali nga. Kuwan. Mas banyan dito ito kaya makakuan siya siyang magamit sa pilit. Bisag ngayon may buhat. Awa man ito niya. Pare? Wow. Lagi zaman ng undang. Naada. Wala kong tasog bayad. Mana dia? Sawa na? Bayaran, nagmubuho. Hindi ko naman kasabang tin. Nakabuo. Bawa lugar. Yung kuwan mong kuwan pila buo. Mga ingong. Kaya mga apply, balik. Ay makabot kayo ni kuwan. Magamit niyo mo. Kami sa suka. Marat na po. Nani ka lugar dyan. Kaya. Ang tubig. Limit man. Pag-inom. Nagtukang ako. Ang nga kayo, di ba kang tubig mo lumos magdang kuwan. Nga, ito nga mos Manila. Gamay ra, ni iniha pa. Diyan ang bagay mo naghan. Ha? Naghan. At ang Unang tanan. Unang na tanan. Upat saan kasing-kasing. Kapila kami nang para sa imong. O di, tulo ato. Kato kong, ang ikaapat kay katumang pamhapdas agad na mo kung ino nito per adlaw. Umaplis ito. Ano kayo? Kuwan man to. Ja pila man sa imong wa sa raw. Kapila ba kami nam sa imong Philips Ini two kagabi. times a day? Kasi Dua. 2 times a day ra kasi mga Philips eh. Karagabi ito, lubuntag patulog. Kami ko lang sa pwede sinida. Ha? Itong pas, ang kurag. Lahi punto. Nakutuloy lang siya na maka. Ang tabog tubig. Tinakas yung tabog tubig yun nun. Basta kay ang kontrol na di daghan. Mong parang sarap kung mo ihi. Kidney Hindi mo pang pinili na makuhan. Kidney na pumadaw. Uy, bumi. Lagi mo kinahanglan dalian si Zab ko an. Mula sa kamos pa sa una. Mo ang mga sakit-sakit kasing mga niwang. Niwang ka makontrol man. Di mo na. Di mo lang kasag ginang tubig. Di mo kayo pabunga-bunga mo. Magkuhan man ka. Mo na yung atake yun. Muna mas lagi. Lagi atakin ka mo lang hinanay mo yung tubig. Di ba magkaan ka nga na ibig kaman dyan mo na yung magkaan ka nga tidagan. Mo yung magdagan. Hindi ka masidagan. Kay, Bakit mo kasing pasig ma? Magkuhan man Kasi ko. magsidok sa una. Na? Tandog na yung six. Ngakin mo kasi dakar sa sigit-sigit yun. Mo lang dito. ha? Bato ko na. Pwede mo das Manila. O ba lang yung mukha? Ano niya sini inamag. Sa makan kanan. Na. Kano mo naghapon? Mo A few moments later. Pero ka, anhe, panagsarap ko mga kapad mo, makikita trabaho. Sa 3 years na mismo matagungan. Kaya po hindi masakta na istorya na. Sarang mo rin yung baga. Pagkaan na ano naman ka mo. Nagkama kayo palitan na lang yung kuwan mati, lukwan, pambal. Hindi, kaya rung kutub na, samad mo na. Dapat sa pagkurani ka ng hawag, dahon, kapag gabak ko, saga. Sumbungan sa sito rin ang masaktan, sumbungan na siya.
Wah. Mali gua. Wala ka. Wala na kawali ko. Sa'yo magsiwas. Ikas, on, nayukon. Sabi mo po. Taas. Karena Buti na lagi ka. Tayo mo mana. Gagum. Kay? Anong sakit na yun? Talaga may butas ka mo. Ako kanta ka ma. Kapawag? Ha? Matumukuan ha? Ini sakit nih? Kukulit? Tagas? Pagnuban? Nalubag nama kaya nakuha na sa pagnuko. Tay? Paguna ka? Maliligo ang mabisa pa? Ha? Ano maligo pa? Wow. Ay? Mali mo ka sa May pares sa display. Parang kalpat sa mga puno. Naboy day ka? Ha? Yan?
pa ka? Ayan, puhol po, Jay. Pagkakar po sa bahay. May palis doon ah. Ha? Saan? Anan. Ako lang kada baitan sa kuano ma. Kusilin, kukuran na kukuran na kusilin kay ibang tuo. Ako nasamad ba na dito? Ako pagbuko nasamad. Ay buko niyo mo. Anak ko no. Wala ka, alas 3 na. Pagkat na mag-aaral. Pagkat nasa mo rin ang trabaho. Kaya pahak ng kasada. Hindi ma, busog ko, baka pakaliot ko. Ano may pares ni mo? Kape? Naglalabak sa mga pagkumangkon. Ano pa? May garing trapo? Hanggang sa kare? Dadai.